Now it's done. Let's turn off the stove. And then we're going to put it into strainer. Here it is na. Wow! Get water. So, ayan. So, gagawa tayo ng cream cheese powder mix. So, dissolve contents in cold water and whip mixture until foamy. So, we are going to use beater. Set aside. Tapos ayan, dito lagyan na natin yung ating taro. So ayan, meron akong taro. This one is taro. And next naman natin is yung caramel sugar. So, ay, syuhada. Shake din natin. Gawin din caramel sugar. Ito is yung, ano ginamit natin? Caramel sugar. One is, ito, chocolate. So, yung chocolate, tingnan natin yung chocolate. Kung masarap na yung chocolate. Lagyan ka ng water. This one is chocolate. Hindi ba kami chocolate talaga? So, ayan na. Meron na tayong taro, salted caramel. So, caramel. This one is chocolate, Hokkaido, Okinawa, and then winter melon. Okay guys, so ito na nga, ito na ang moment of truth. So titikman na natin isa-isa yung ginawa natin. So yan guys, so wala akong straw. So nakalimutan ko bumili ng straw. So meron akong baso dito. So may baso ako dito ko na lang titikman isa-isa. So try muna natin yung taro. So try natin yung taro. Nilagyan ko lahat ng cream cheese para bongga, di ba? So, let's try yung taro. Yung cream cheese nila, super perfect. Ang perfect talaga ng cream cheese nila. Alam mo yung akala ko yung the usual cream cheese yung nilalagay nila. Yung mamahaling cream cheese na as in yung bar. Pero this one, ang sarap, lasang-lasa pa rin yung cream cheese. Yung one is taro. Ito yung taro. Yung taro nila, masarap. Although, hindi nakakapagsalita, di ba? Masarap siya, kaso lang, parang may aftertaste, parang gamot. Kasi, o kasi hindi lang talaga ako mahilig sa taro. Ever since, hindi ako bumibili ng taro sa mga milk tea. So, if I would rate this one from 10, this one I will rate 8. So, let's move on na dito. So, next one is ito yung, ano nga ba ito? Alimutan ko siya, guys. Caramel sugar. So, let's see kung caramel sugar. Kung masarap siya.
Tastes good. Masarap siya, guys. Lalo siguro kung mas madami. Konti lang kasi nilagay ko. Kasi ngayon medyo naglalaylo ako ngayon sa mga sweets dahil mataas ang cholesterol ko. So, pero this one is good. Lalo na siguro kung super tamis niya. Masarap siya. This one, if I will rate this one, I will rate this one as 9. 9/10, diba? There's no such thing as perfect naman. So, let's try naman ito. This one naman is chocolate. Masarap talaga. Perfect talaga yung cream cheese nila. Perfecto. I bet ko itong chocolate nila. Yung chocolate nila is chocolate. Yung chocolate nila medyo may pagka-dark chocolate. So, sobrang sarap din niya. Sobrang sarap din niya. Para siyang dark chocolate. Sarap. Perfect din yung don't talk to your mouth is good. Perfect din yung pagkakagawa ko ng boba pearl milk. Boba pearls. Ang sarap. Ang tagal, hindi ako mahilig sa Hokkaido. Napapaklaan kasi ako. Saka para iba yung ano ko. Ito. This one is Hokkaido. Let's try. Sarap siya. Naku, nandito na yung taga-kuha ko. Naku, may kumukuha na. You go there to daddy. Okay. Kunin mo na to. So, kinuha na niya guys yung chocolate. Nas 8. So, next na tayo sa winter melon. Ay, Okinawa. Ito, Okinawa. Madalas ko itong Ito. the usual Okinawa. Masarap siya guys, in fairness. Perfect tong Okinawa. Kasi parang hindi ako sanay ng nakatikim na ako ng ibang milk tea, yung mga walang pangalan. Pero this one is perfect din. Lasang-lasa talaga niya yung Okinawa. Authentic. Next naman we have here is, ito na yung winter melon. Last is winter melon. Tignan natin yung winter melon. So yung Okinawa, i-rate ko siya as 10. Kasi, nasa yung winter melon nila. Lasa ding authentic na winter melon. So I will rate this one 10. Nandun siya. Ganun pa rin. Ayan guys. Tapos na tayo mag-taste test. Taro. So, may mga number 10. Perfect taste chocolate. Winter melon. Yan. So, ito yung perfect 10 ko. Number 8 ko is taro. Kasi hindi ko masyadong feel yung taro. Kasi parang may lasang tempra. Ayan. Tapos yung number 9 ko is the caramel. Okinawa at saka... Ano ba ito isa? Kalimutan ko to. So, ay winter melon at saka chocolate. At saka Okinawa yung perfect 10 ko. 9 ko is Hokkaido and yung caramel. And 8 ko is yung itong taro. So, ayan guys. So, that's it for this vlog. Sobrang thumbs up itong Injoy. And I love their product kasi hindi siya yung katulad nung ine-expect ko kasi lasang powder yung siya na the normal milk tea na nabibili ko yung sa mga wala pa masyadong pangalan. Pero this one para talaga siyang authentic. Authentic talaga siya. Promise yung lasa niya. Yung pang-level na siya talaga dun sa mga authentic na milk tea. Wow! And guys, so if you want to know or if you want to purchase this product, ayan, dyan nyo, meron silang Shopee. And you can send messages sa Facebook nila. So ayan yung Facebook account nila. They do give seminars for as low as 300 pesos. Kung gusto nyo mag-business, pwede ito. So, they also have pudding. So, yung pudding, abangan nyo yan sa next vlog namin. At saka may giveaway kami. So, 3 winners will receive 1 winter melon powder and of course, yung boba pearl. So, ayan guys. So, yung mechanics is I'll be posting sa baba.
So, stay tuned na lang kayo sa winners, guys. So, ayan na. Ito na yung milk tea. Pwedeng pang negosyo to. Or kung nag-crave lang kayo, pwede to. So, see you guys sa aming next vlog. And please, don't forget sumali sa aming pag-giveaway. So, thank you!